dito sa bus. Bawal bumili ng ticket sa loob ng bus kung nasaan yung driver. Okay. Kaya nilagyan siya ng may nakalagay dyan na ano para hindi ka mag-trespassing. Kasi takot yung driver. Nagmamask na nga siya. Tingnan nyo, bawal. Tapos pagpapasok ka, hindi rin pwedeng pumasok doon banda sa kanya sa front. Dito ka sa back. Dahil sa coronavirus, wala mga pumapasok. Kaya hindi ang mga seats. Tatlo nung kami dito, friends ko. Dito, wala. Wala. Yung din sa kabila. Wala. Kahit yung labas. Pagkatahimik. Al fondo killing coronavirus. Alin, gusto ko i-stop. Ayan guys, yung ano ng breakfast in bed ng asawa ko dinala sa akin. Nakala niya hindi pa ako nagising. Nagising ako sa ingay.
There was a young lady also. Oh, because there's no ships anymore. I said terrible. Huh? I said people they will. it's okay, Kitok. Yeah, you took No, don't tell me. because of the coronavirus. Look, what is my hobby? Go shopping. Oh my God, we all have groceries. So many. So this one is the carbonara, and then all those. So many. But I have to stop now because my husband doesn't want it. He don't like it. Bye bye. He don't want to be on the because it's a big media, you know.